Sa video na to, isi-share ko sa inyo kung paano nag-a-adjust ng maluwag na headset. Kaya umpisa na natin. Ang headset adjustment ay isa sa mga basic maintenance routine na ginagawa natin sa bike. Over time kasi, dahil sa vibration, pwedeng lumuwag yung stem at top nut na nagpe-preload sa mga headset bearings natin. Sa maintenance routine na to, ang kailangan lang natin ay set ng Allen wrench at torque wrench. Tandaan natin na hindi yung top nut ang nag-hold ng forks natin in place. Ang nag-hold ng forks ay yung stem. Ang purpose lang ng top nut ay para i-preload yung top at bottom bearings ng headset. Para ma-adjust natin yung bearing preload, kailangan muna natin luwagan yung stem pinch bolts. Para sa mga naka-direct mount na stem kagaya nito, ang luluwagan natin ay yung 3 pinch bolt na nasa upper crown. Sisikipan natin yung top nut hanggang sa mawala yung place sa headset. Tandaan natin na hindi ito ang nag-hold ng forks in place, kaya hindi natin kailangan higpitan ng sobra. I-re-realign natin yung stem at sisikipan natin yung pinch bolts. Ito ay rated sa 5 Newton meters. Check natin for binding. Iaangat natin yung front wheel at ikakabig natin yung manubela sa magkabilaang side. Habang pinapakaramdaman natin yung feel ng handlebar. Wala dapat resistance at freely na nagtuturn yung handlebars natin. Papakiramdaman din natin yung mismong headset for movements. And that's it! Kung nakatulong sa iyo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan din ng fix na to. Huwag mo din kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!